Ayun, kumusta po kayo lahat dyan, mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Ayun na nga no, mga kababayan, maging itong si Direk Daryl Yap, eh, hindi na po natutuwa sa ginagong kasinungalingan itong mga trolls na nagpapakalat na nandun daw si uh, Martin Romualdez noong humagupit o pagkatapos humagupit ng Bagyong Yolanda. Ang sabi po nitong isang, uh, alam naman nating troll to nitong si Martin Romualdez. Speaker Romualdez stay in Tacloban with the people during the devastation that was Typhoon Yolanda. Your heroism will never be forgotten, sir. Anong, anong klaseng kalukuhan yan? Ah? Anong klaseng kalukuhan? Napakarami nating nakitang larawan. Hindi natin nakita yung pagmumukha nitong si Martin Romualdez sa mga yon. Kaya pwede ba, huwag niyong ipilit itong si Martin Romualdez na nandun siya sa Tacloban pagkatapos ng uh, uh humagupit dyan sa may Takloban, itong uh, Bagyong Yolanda. Wala, wala si Martin Romualdez noong panahon na yun. Ito, merong hamon itong si Direk liap dito kay Senator Amy Marcos. Ang sabi itong si uh, uh, uh Direk Dariliap, uh, kaibigan sa kaibigan, manang I dare you. Gaya ng matagal ko nang sinabi, dalawa ang aking dahilan bakit ako naging anti-liberal. Kahit buong buhay ko, nakisimpatya ako sa mga Aquino, kanilang mga kakampi at ipinaglaban. Ang mga dahilan na ito ay sa 44 at Yolanda. Talaga nga po mga kababayan, kung babalikan natin yung dalawang insidente na yun, eh talagang kahit sinong... Uh, Uh, Pilipino, pagka sinabi sa 44, ay eh, masusuka sa ginawa nitong si Panot dito sa ating mga magigiting na mandirigma na to. Pati dun sa Yolanda, nakita nyo po kung paano nila minis handled yung uh, mga relief goods, kung uh, paano ang naging tugon ng pamahalaan ng mga panahon na yun. Wala po ako nung panahon na Yolanda. Alam, nasa ano po ako nun eh. Nasa abroad po ako nung mga kababayan nung panahon ng Yolanda. Kaya Nakikita ko na lang po sa mga report no sa mga news kung gaano katindi talaga ang sinapit ng ating mga kababayan dito sa ano na to dito sa Bagyong Yolanda. Bilang kaibigan mo, Senator Amy R. Marcos, bakit hindi mo ikwento paano tayo naging magkakilala at bakit natin sabay na minahal si PRR, PRRD? Hindi po sapat nasabihin sa, na sabihin mo na sinusuportahan mo si PRRD laban sa laban sa mga imot ng isa, pinsan mo. Ha? Ah, po, eh, tinutuko niya uh, si Romualdez, si Martin Romualdez Tambaluslos. Bakit hindi po natin iklaro ang nangyari sa, sa Yolanda? Bakit hindi niyo po ikwento na nung dumating ang Davao Disaster Brigada kasama si PRRDA ay umiyak si Tatay Digong at nagsabi Panang, nasaan ang Diyos dito, Aymi? Bakit pina, pinayagan niyang mangyari ito? Ganon po uh, katindi ang pagmamahal ni Tatay Digo. No? Ibang klase po, no? no. Pagka may sakunang napakatindi, una dyan si Tatay Digo. Nasaan si Tambalusos? Nakita niyo po ba siya? Doon sa mga sinagawang press briefing noon, nandun yung pinsan ba ni Romualdez yun? Uh, pinsan ba ni Martin yun? Yung Romualdez din, yung mayor ng Tacloban. Tapos kausap niya itong si Marrojas. Ang sinabi ni Marrojas, remember, uh, the, the president is uh, Aquino and you are Romualdez. Na naalala niyo po ba yun? Nakita niyo po ba sa background itong si Martin Romualdez? Nun? Wala po. Si Tatay Digong nandun siya. Naalala mo ba, Sen? Nagtingin lang ang lahat ng tao doon. Ha? Ito po. Taas natin. Doon din po sa misyon na 'yan ay tinanong kayo ng mga kasamahan ko, nasaan po si Martin Romualdez? Bakit si Alfred Romualdez lang ang nandoon? Si Alfred Romualdez po, yun yung po yung mayor. Hindi ka po sumagot, senador. Nagtanong sa iyo kasi ikaw ang nasa bahay nila. Wala yung yeda o kung sino man ah, wala wala daw po yung si Martin Romualdez kaya yung nagsasabing nandoon si Martin Romualdez mahihiya naman kayo ang naaalala ko lang sabi ng staff nyo doon si manang Amy po ang natutulog sa kwarto nila Sir Martin so ang tanong ko po senador kung nandoon po si Martin Romualdez gaya ng pinagsasabi ng mga pangit niyang friends sa social media. <laughs> bakit po kayo ang natutulog sa bedroom nila at bakit kayo ang nagmamando ng relief goods na ibinabagsak lang sa bahay nila? Ang totoong concern ko po ay hindi yung napakasidungaling nilang magsabi na doon sila noong Yolanda kasi isang buwan kang natutulog sa kwarto nila ang tanong, saan po sila natutulog ng asawa niya sa maid's quarter? <laughs> iba, iba, ding mandurog ito si ano eh, direct niya eh. eh, iba, iba po siyang mandurog sa totoo lang. Talagang uh, mahirap po yung kalaban. Pagka kinalaban mo yan, baka gawin ka niyan ng ano, series. <laughs> Dito sa bahagi ng video natin na ito mga kababayan, eh, Papanuorin po natin ang video nitong si Idol General Macanas. Na kung saan, meron siyang matinding katanungan, hindi ba tunay na Marcos etong si Senator Amy Marcos sa mga uh, nagiging uh, statement niya ngayon? Hindi ba siya tunay na Marcos? Sabay-sabay po natin kaalamin yan. Dito sa bahagi ng video natin na ito pa, titignan po natin ang reaksyon Nitong si General Macanas kaungnay doon sa post nitong si Direk Darlia. Kilala naman itong si General Macanas bilang isa sa mga mahuhusay na political vlogger dito sa YouTube. Panoorin po natin kung anong mga punto de vista nitong si General Macanas. Kay, pag-usapan natin yung hmm. kahapon po ang 10th year anniversary ng pagdaan ng Yolanda sa ating bansa. Okay. Uh, I was in Mindoro. Island sa Nauhan Oriental Mindoro pagdaan ng Yolanda talaga talagang malakas Okay, lumalabas ngayon sa social media na ang congressman sa Leyte by the time si congressman Martin Romualdez Grabe si Wala Grabe, si Martin Romualdez pala ang gobernador sa Leyte. Nakakahiya ka, Gov Martin, buti pa yung pinsan mo nandun si Alfred Romualdez. Pinsan niya ba yun ang kapatid? O, nandun si Alfred Romualdez, nandun si Tatay Tigong, nandun si Ayme Marcos, nandun si... Natalo ka pa ni Marrojas? Ako po. Siya sa Takloban, wala siya sa Leyte, nung dumaan ang Yolanda. Hmm. E ang tanong, nasaan siya? na, duwag ba siya nagtago nagpa safety sa Manila o ano dapat sagutin ito ni Congressman Speaker Romualdez nasaan Nasa siya ng na? okay so ito ah meron akong basahin sa inyo na post ni Derek Daryl Yap ayan ayan Isang isa po si Derek number 12 siya sa listahan <laughs> ng mga vloggers na gustong patahimikin ng Malacanang. <laughs> Salamat, Derek Darilyap. Ito, uh, posted uh, 13 hours ago. Kaibigan sa kaibigan, Manang. Manang si Senator Aimee. I dare you. Mm. challenge na si Senator Aimee, oh. Sabi niya dito, bilang kaibigan mo, Senator Aimee, bakit hindi ikwento Papaano po tayo naging magkakilala At bakit natin sabay na minahal si PRRD Ayun Related ito sa Yolanda Hindi po sapat na sabihin mo Na sinusuportan mo si PRRD Laban sa mga imok ng pinsan mo Yan, yung latest vlog ko uh, siner ko yung nakakabagbagdamdamin na pahayag panindigan ni Senator Amy, susuportahan niya si PRRD at sa si BP Baysara. Laban sa kanyang pinsan, laban sa kanyang kapatid. Okay. Bakit hindi po natin iklaro ang nangyari sa Yolanda? Ayan. Bakit hindi nyo po ikwento na noong dumating ang Davao Disaster Brigade kasama si PRRD ay umiyak si Tatay Digong at nagsabi pa ng ganito, Nasaan ang Diyos dito ay may? Bakit pinayagan niyang mangyari ito? Grabe. Wow. Naalala mo ba yan, Senator? Nagtinginan lang lahat ng mga tao doon. Nain ko lang ito nalaman na may katagang ito ni President Duterte. Although alam ko na isa siya sa pinakaunang nagdala ng tulong sa uh, Leyte after Yolanda. Doon din po sa misyon na yan, ay tinanong kayo ng mga kasamahan ko. O kasama ni Derek. Nasaan po si Martin Romualdez? Bakit si Alfred Romualdez lang ang nandun? Alfred yung mayor. Martin Romaldez Congressman. Okay. Hindi ka po sumagot, Senator. <laughs> Hindi niyo sinagot. Nasaan si Martin ng Yolanda? Okay. <laughs> <laughs> Nagtanong sa iyo kasi ikaw ang nasa bahay nila. Bahay ni Martin. Wala 'yung Yeda o kung sino man, ang naalala ko lang sabi ng staff nyo doon. Yeda yung asawa ni Martin. Si Manang Ivy po ang natutulog sa kwarto nila Sir Martin. <laughs> okay. Senator Amy was there pagdaan ng Yolanda at doon natutulog sa master's bedroom ni Speaker Martin Rovaldez. <laughs> so, ang tanong ko po senator kung nandoon po si Martin Romualdez gaya ng pinagsasabi ng mga pangit niyang friends sa social media bakit po kayo ang natutulog sa bedroom nila at bakit kayo ang nagmamando ng relief goods na binagsak lang sa bahay nila <laughs> totoo nga naman ang totoong concern ko po ay hindi yung napakasinungaling nilang nagsasabing nandun sila nung Yolanda kasi isang buwan kang natulog sa kwarto nila. Ang tanong, uh, saan po sila natulog ng asawa niya? Sa maid's quarter? <laughs> o okay, kita talaga itong si Derek Darilyap. Magaling po. Napakahusay niyan. Oo nga no. Hmm. Malala ko, Yolanda, before dumating, balitang-balita na natatamaan ang lady. So, na eh, forecast na talagang... Um, mga e Hindi, yung ano, local government, malaki din talaga yung ano. Tapos yung ibang mga tao din, eh, sinabi rin nila, ayaw po talaga nilang lumikas sa mga panonood. Kala nila, ordinary typhoon lang, na hindi ganon kalakas. Nagulat na lang sila, noong nandun na, sobrang lakas. Ah, pati sila, hindi rin nila expect na ganon kalakas. Pero marami ng ano, sa international news na nagsasabi na malakas ang paparating na bagyo. Kaso nagpabaya lang sila. Hindi nila pinakinggan yung mga warning. Kaya ngayon, man, yun yung yun yung dahilan kung bakit uh, lagi tayong merong uh, nagte sa cellphone pagka duma dumarating na bagyo. Isa po yun sa nagtulak doon sa ano na yun sa batas na yun, uh. Pati yung mga telecom company eh magpapadala ng mga uh, mensahe sa mga tao pagka merong malakas na bagyo, no. Yung MDRRMC no yung text message po yun yung alert yun eh no LGUs government makapaghanda talaga at naghanda nga naman hmm. kasi may advance warning na pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan Yolanda correct darating hmm. so kung tunay na may malasakit ang isang congressman sa kanyang distrito hindi aalis eh, dapat nandun na siya correct So, okay itong Mayor Alfred Romaldes. Believe ako sa kanya. Nakipagtalunan pa itong Mayor Romaldes na ito kay Marrojas. Kasi, yung mga ayuda donon noon, para lang sa <laughs> mga kakampi nila sa politika. Kung kampi sa Romaldes, wala na, sa puwera. Talagang, kahit disaster, pinupuliti ko noon eh. So ito pa si Tatay Digom. Alam ko yung kwento uh from Davao kumilos na yung Davao Disaster Brigade pagdating niya sa ano to Surigao City doon sa pier hindi siya makadaan. Dahil ang haba yung pila ng ano ang haba yung pila ng sakinan. Hindi siya talaga makadaan. It will take days or weeks bago makadaan yung yung Dabao Disaster Break. Eh, mayor pa lang siya noon. Hindi siya masyadong sikat. So, ito po yung kwento. Bakit nakalusot ka agad yung division commander di sa Northern Mindanao si General Ricardo Bisaya classmate ko ito nalaman niya na nandun si Mayor Rodrigo Duterte na magdadala ng relief goods sa Tacloban sa Leyte nako ang ginawa ng General Bisaya na ito gumawa siya ng paraan ano? Mayor pa lang ito ha. Hindi <laughs> pa siya sikat. Gumawa siya ng paraan. Pinauna niya kasi division commander siya eh. Kahit ang habang pila. Stop! Paunahin ito! Loh! Pinasilitate ng General Bisayang ito ang pag... Uh, ano, kaya hindi na antala ang lakad ni Mayor Rodrigo Duterte maaga i think pinakamaagang dumating sa Tacloban ang grupo ni Mayor Duterte. Yun po ang alam kong kwento. Alam nyo, pag upo ni PRRD as president, ang una ng uh, correct me, ang una niyang ginawang chief of staff, yun, si General Ricardo Bisaya. Hindi akala ni General Bisaya na magiging presidente yung mayor na tinulungan niya. Dito mo makita ang Duterte ito na marunong tumanaw ng utang na loob. Mm -hmm. Kaya nung umupo siyang presidente, tawagin si Bisaya, "O oh, ikaw ang aking chief of staff dahil matinukang general." Oh, yun po ang alam kong kwento. Kaya itong oh. kwento na umiyak siya doon. Ano, ano po yan, insider yan, kasi pagdating sa military, eh, reliable po yung si uh, General Macanas. So, Luis, mga kababayan, mag-ingat po kayo lahat. Ang laging bilang ating pinakamamala, Vice President, mahalin natin ng Pilipinas. Mag-ingat po kayo, mga kababayan.